Ni hao ma Korean. You're so handsome. Oh no. Thank you. Just joking, Karen. Oh no. Thank you so much, Karen, for visiting my life. Good evening, there. Hello, shout out. Seriously. Ooh. Thank you so much, my friend. Stop it. Why you laughing? Oh no. 3 viewers, shout out, and 1 thumbs up. Shout out to you guys. Me friend are already live. Wow. Having viewers in the house, shout out. Sangkay, sabi ni Karen na is so handsome daw. Oh no, that's true. Not true. Why you loading? Why you loading, Sangkay B-boy? Like, thank you so much, Sangkay. Nak. Mama! Oh no. Papa ang nagbabaw. So, nakatutok yan. Simba ka. Ha? Simba ka ako. Simba ka ako. Ano simba ka ako? Kerry Valente, shout out sa'yo. Baho Kiis. What? Bago ka? Saan? Saan bago? Kerdy. Kerdy Valente. Why you said bago? Alin dun sa bago? Bago yung muka o bago yung ano? Bago sa YT. Shout out sa 2 viewers. My head it hurts because I have money. B-boy, it's my pocket. It's already lost. Empty. Empty.
No money. It's my benta today. It's pay each other mini otangs. Yawa. Where's Karen? Si Karen, sabi ni Karen, so handsome daw me. Totoo ba yung Sangkay? Hindi. Yawa. Tinatanong ko si Sangkay, hindi ikaw. Sangkay B-boy. Sabi ni Karen na gwapo daw ako. Totoo daw yun. Parang linuloko sabay tawa. Parang linuloko lang ako eh. Papabarangay ko yan si Karen. Tingnan mo. Hindi mo ako nakikita sa personal Sangkay. Kaya pagtyaga mo na yung mukha ko yun. Totoo. Oh. Bulaga. Bulaga. Sana all. Sige, ganyan ka. Wala kang regalo pagdating ng December. Regalo? Ano bata? Magbababa lang kami ng pum. Kaya ano kami? Magjojoga. Joke lang. Joke lang. Biro lang. It's my... Kasi kahit wala akong natirang pera sa aking benta, so happy lang. Because I'm Pugi. Pugi. Oh no, Pugi. Panulay. Ano to? Dami kang pimples, oh, no? Hiyay. Hiyay. Aray ka. Wag nga. Hindi, oy. Kaumasa, Mark. Aray ko, sakit mo, besh. Hindi na kita love. Bahala ka sa buhay mo. Karen, you said the B-Boy TV's ugly face. Mark Jowaray TV. Oh no, I'm crying. I'm hurt. B-Boy, hello. Sabi ni Karen. Hi Karen. Thank you so much. Good evening. How are you today, my friend? I've been to your channel. Sir Karen, I'm English a little bit. But I'm B-Boy to speak. I'm speak Tagalog, B-Boy translate English. Sabihin mo Sangkay B-Boy. Sangkay, pag i-translate mo nga kay Karen na sabihin mo sa kanya. Karen, ilan na asawa mo? dali Sangkay. B-Boy can dancing? B-Boy amazing people, you know. Oh yeah, it's B-Boy, it's already a good person and good friend, and my friend is already 2 years. 2 years na ba tayo Sangkay magkakilala sa YT? 2 years na, no? Kasi nung dating 2024, ano pa lang ako noon eh. Isa pa lang akong 1 year ata. 2 years. Para may lagnat ako. May lagnat yata ako, guys. Mainit ako ngayon. Almost 2 years. Yeah, it's almost 2 years. Karen Mark Joyo is asking how many financial you have. Oh, gago. Uy, loko ka. Anong financial pinagsasabi mo? Karen Mark Joyo asking how many financial you have? Oo nga. Totoo ka dyan. Napakagaling mo. Financial kasi na nasabi mo eh. I have no. Mali ka naman. I mean, fiance. No financial buwan ka. Pinatanong yung financial. Huwag tayo bibigay dyan. Karen, bahala ka na dyan, Sangkay. Ikaw na magsabi sa niya. Hirap mag-English. Nakakainis. Sabi niya, ninalagnat ka kasi wala ka ng pera. Hindi naman. Hindi na ano lang siguro. Sa init at ulan. Medyo nagkakaroon tayo ng... Hindi naman tayo robot para hindi anuhan ng
Hindi tayo ng sakit. Pero layuan tayo niyan kasi ayaw ko niyan. Bigyan kita. No, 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 no. Don't do that. Don't do. Meron pa, niwala ka naman. Wala ka. Wala ka dyan. Wala ka din. Oo, mamaya yung kabayo. Yun ko. Malamig. Hindi ka nag-live? Bakit? Ang dami nang pumasok sa akin live. Pag gabi, wala akong viewers. Hindi si Boy Boy. May stock pa ako dito. Aha, sana all. I will single for you. Oh no. I will single for you. And my partner is here. Over there. I'm honest man. And my child. It's my child, Karen. Marjan said kay Ate Karen dali. Marjan. Karen. Hello, hi Karen. Sabi, hey, said, hello Karen. Karen. He said, hello Karen. Hey Karen, hi. Dali. Hi muna, hi. Ewan ko sa'yo. Pangit mo. Biboy nga lang daw sa kanya. B-boy lang kilala mo. B-boy. Boy yun eh. Hi, San Rosant. Official, shoutout. Sir Sunny Sad, kumusta po? Kumusta po kayo? Kumusta ang yung duty? Maayos ba ang ating duty ngayon? Wala ba tayong naging aberya? Ingat lagi sa duty mo. Dami naka-live. Dami nyo naka-live. Oo nga po eh. Hindi tao na premier. Nanonood kanina. Hayaan mo na, Sir Sanison, kahit kung sino gusto mong pasyalan, okay lang. Kahit magsaglit ka lang dito, lang naman to. Kasi wala akong premiere ngayon, kaya lang ako tawag nito, live muna. Bukas ko na i-premiere yun, kaya tinatamad ako mag-edit kasi napagod ako sa babalat ng mais. "24 hours duty ako na, haba naman. Sani, dutihan mo nga mo din ako. Sana all. Dutihan mo nga, Sir Sani. Marjan, kulit ka na naman ha. Nawala si Karen ta. Pag sabi ko nandito yung partner ko. It's my son. Karen, don't worry. Oo, ikot ako. Nakarami ako. Kaiikot kanina rin, wala pang pahinga, buti hindi ako nakita ni amo. Yun lang, aray ko. Mamaya pagalitan ka. Pwede ka pala bang cellphone dyan sa duty mo? Madam B-boy, sige, pasukin kita mamaya. Sana all. Nahilo ka na yan, Sir Sanisen ha? TV official sa Sir Sanisen, sana napapanood mo yung aking mga vlog kasi nandun ka lagi. Lahat yata ng vlog ko nandun yung pangalan mo eh. Patago at nakatalikod si amo. Ingat lang. Baka masuspindi ka sa kasi cellphone mo. Dahil sa pag-support mo sa amin. Ingat lang. Magkano sahod mo dyan? Minimum, di ba? NCR ba yan? Sir Sanisen, TV official. Nasa NCR ka ba? Mark dyan, ang likod. Two viewers, shout out. Sanisen, ingat. We love you, sabi ni BB TV. Di ko na rin nakapag-upload, naligtaan ko. May i-edit ako. Edit mo lang. Hayaan mo na. May edit mo rin yan. Dapat may iba kang extra phone. May dalawa kang cellphone na dala. Hoy, Humba in Hari Rocky. Shoutout. Kawaray. Shoutout, Hoy. Hoy, Humba. Saan tayo nagkita, Humba?
Shoutout Kawaray. Maganda, mga Kawaray. Kilala na tayo guys ng Kawaray. At kahit dito sa sa Novaliches, nakikilala na tayo ng Kawaray. B-boy, we pangit. Pakunggan? Ano yung pakunggan? Pakinggan? Baka pakinggan. Nawala at nasira yung CP ko. Na bago yung Honor. Oh, pangit ang Honor. Kuya Tito Sir Sunny Sen, pangit yung Honor. Ito yung ginagamit kong cellphone na pang live. Honor to. Ang pangit. Mas maganda Sir Sunny Sen, Redmi 14 Pro, napakagandang cellphone. Ay, sa gatong vlog. Mark dyan, isa. Makulit ka na naman, ha? Ayaw mo. Kumuha akong pamalo. Kulit ka na naman. Manahimik ka. Eh, pag nangudgod ka na naman, iiyak ka na naman. Tumigil ka, isa. Sa pantalon. Paluin kita. Tatakot ko lang. Kasi, di natatakot sa akin yan, kay mama niya takot yan. Pag nagsalita yun, sa integri. Uy, pakinggan. Pakinggan niya kasi kala ko pakunggan. Sorry. Mupay nga gabi sangkay sa gato. Handang umagabi din sa'yo. Kumusta ka? Aking kaibigan. Oo, pangit nga. Kabagal mag-upload. Napakapangit yan. Yung honor na yan. Ito, Tito, Sir Sunny Sen. Ganito bilhin mo. Naka-suword pa tayo. Suword. Suword yan, guys. Solid suword. Japper lang, amsa ka lang. Redmi 14 Pro ang inutang ko. Ito. 23,000. 23,000 to. Ito yung pinag-aano ko sa 23,000, 3,000 na lang. Tapos na to. Kaya akin na talaga to. May cellphone ako. May pinaghirapan tayong pagtitinda. Ito. Napagtyagaan natin na ano na rin natin na 3,000 na lang matatapos na rin. Pero mayroon na ako dito naging views na 2 million mga Kawaray. Itong cellphone na to kay napaka-lucky charm sa lucky charm sa akin tong cellphone. Thank you sa cellphone na to. Mark dyan, hindi ka talaga titigil. Ang kulit mo. Wash yung mami mo. Sige, galit sa'yo yan. Basta waray, gwapo. Ay, sana all. Thank you so much. Ito asawa ko lang hindi. Yes, she? Papa, pugi. Is she? Ay. You know what is she? It's a Ay. girl. Mark It's a dyan? girl. Handsome na she. Ano she? She Buwan is ka. a girl. Bye na. Muna, dumating na si Amo. Sige. Sir Sunny, tago mo muna cellphone. Dali. Sir Sunny Sen, tago mo na cellphone. Baka masuspend tayo. Thank you so much sa suporta mo po. Ingat ka dyan sa trabaho mo. Ang mahal ng phone mo, sangkay. Ang mahal mo ng phone mo, sa akin mo namumurahin lang. Hindi naman. Kaya mo yan. Ito kasi, gusto ko kasi yung cellphone na medyo maganda kasi ano mo naman mahahaba lagi ang mga video ko. Umabot nga, kagabi nga, natulugan ko na lang minsan yung cellphone ko na naka-premier. Halos 1 oras yun. 1 oras yata. Basta waray mga mahusay. Shout out. Hi Karen, I'm back. Thank you so much my friend. Palit tayo guys ng kape ha. Pin natin to si Sir Sunny Sen. Guys, please connect si Sir Sunny Sen TV official. From Sword Family. Asa na ba siya? Bakit naiiyak ka? Bakit umiiyak ka? Sa gato, anong problema mo? Huwag mo isipin yung mga utang o mga babayarin.
Matatapos din yan. Aray ka. Oh, no. Kanina, nagulat na I'm naman yung hurt. lalaki doon sa simbahan kay lumusot ka na naman sa ilalim ng ano. Oh, yan. Yari ka no. Ka na naman sa ilalim ng ano. Aray ko. Laki ng aroy. Sakit. I-mute eh. Mali ko ba yung papaluin mo? Hindi chismosa per Diyosa. Sa gato lang talaga. Thank you, Lord. Sa gato lang Iboy daw TV. yung Shout out. Ow. Dami kong piklat sa mukha. Kailangan ito tapalan ng ano. Tag 1,000 pak. Pag linagyan mo ng 1,000, gaginis yan pak. Tapos dito, 500 pak. Tapos dito, 1.5 pak. 100. Ano 10,000. yan? Oh, kainin. Oo, di ba? Kinis na yung mukha. Ulit. Hindi na kasi nanonood kayo. Wala naman ang buses. Tawa si Biboy. Sabihin nito ni Biboy, tanginan si Waray, makamukhang pera. Sundan nyo na saan kayo para may kalaro. Ayaw ng nanay. Ay, Rosalinda! Lasara, shoutout sa'yo. Shoutout, kabayan. Mo, paigapay mo na gabi. Kabayan, kumusta? Ano sabi? Sabi niya sa gato. Gawa ka muna sa gato. Bago sundan namin. Ay, sa gata, sabi na. Gawa ka muna daw. Hanap ka muna ng jowa. Saan ka po sa Samar? Tagaliti po ako sa Ma'am Rosalenda. Taga ano po ako, Leyte. Main channel po to. Taga ano po ako, taga Leyte. Rosalete. I'm proud. Waray nun. Aray ka. Sagato vlog. 5 viewers at 3 thumbs up. Shoutout po. Saan kay B-boy? Tawa ka na naman ng tawa dyan. Wala ka na ibang matay pa, no? Puro ka na ng tawa. Parang kasi Ma'am Criselda eh. Kanina di ako nakatambay ganong mga tingano. Pero nakapasok naman ako. Kay Glory Creation, kay Grace Sangkay, kay Sangkay Matthew, kay Ma'am Criselda, kay Kari, kay Sangkay B-boy, kay Kabos, kay Kuya Elmer. Tagalite rin po ako, papa ko. Oh, saan salite? Saan salite ano? Rosalinda. Lasara. Main channel niyo po ito? Nagba-vlog din po ba kayo or ano lang? Na padaan lang po kayo? Kasi para jakita natin. Main channel po. Hi, shoutout sa 6 viewers. Kusina in Langga. Hello, kumusta po? Kumusta kayo? Kumusta po? Kusina in Langga, pasensya na po, hindi ako nakakapasok sa iyong ano. Nag-live ka, di ba? Nakita ko nag-pump up eh. Ngayon kung live yun or ano, short video. Medyo busy ang ano ngayon eh. Ang pobre. Pati tinda. Tinda ng tinda. Tamang bayad lang. Pero mga karaos din tayo sa kahirapan. Ay, hindi po ako nagbabalag. Ay, salamat po. Naka-subscribe na po kayo sa akin. Pa-subscribe na lang po ah. Baka kasi napasyal lang kayo, napadaan lang. Maraming salamat po sa iyong ano, pagpasyal sa aking munting channel. Nandyan si Sangkay B-boy. Yung mga ano yan. Waray-waray din yan si B-boy TV. Nagay, batayin mo nga si Ma'am Rosalinda Lasara. Magandang gabi sa lahat. Maganda rin sa iyo, Kusina in Langga. Mas maganda ka pa sa gabi. What told you to stop na? Tagal na po. Thank you so much po. Salamat po sa ano. What told you to stop na, Supportan diba? niyo po sa akin. Ay, lang kita moderator para Ayaw mo na madikitan to. mo. Kukunin ko na itong cellphone na to. Yung moderator. Ayaw mo na? May moderator ka na po.
Ma'am Rosalinda Lasara. Rosalinda, mo pa nga gabi. Yan, si Sangay Biboy, Ma'am Rosalinda, baka may ano, padikitan naman ako niyan sa aking best friend, BFF. Sangkay na mabait. Ano yan, prinsesa ng ano yan, Tacloban. Isa yung diwata, nagbibigay ng ano, ng diwata na nagbibigay ng suporta sa kanyang kapwa small YouTuber. Mabait yan, si Biboy TV. Walang katulad yan. Kung diwata ako sa YT, ano naman si Sagato? Si Sagato ay isang Diyosa. Diyosa ng... Ang You're supon. not using your phone, di Ay ba? muna Kuya Biboy, dali. I said Kuya Biboy, over there. Ay muna You're back. Kuya Biboy. Hi Kuya Biboy. Cow. Hello Kuya Biboy. See. Kuya Biboy, hello. Cow. Say hi. Mama. Say hi. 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 Kuya Biboy. Oh, you're Hi, hungry. hi, people. I'm Biboy. hungry. I'm gonna Hungry. see. Hungry. Ay, Ronald Villanueva ba? Hi sir, how are you? I'm good. Roland pala, sorry. Roland Villanueva, how are you? Thank you so much. Biboy TV, may shout out. Guys, pin lang tayo natin si ano. Haha, Jollibee dyan, Mark. Jollibee daw, Mark dyan, oh. Mark dyan, Jollibee daw. Roland. Thank you so much. Where you from? From Philippines, my friend, Roland Villanueva. Oh, Villanueva. From Philippines po. Thank you so much for visiting my live. I appreciate that. Sinain lang ga, wait lang ha. Ano ko yan? Ipin natin yan yung ano ginagawang... Ano lang dun si Sir Sanisen. Wala si Rosalinda, si Ma'am Rosalinda, no? Rosalinda Lasara. Wala man. Sa, I mean, some province po. Marunong ko pala magtag-alog. Ano po, Leyte po. Taga-Leyte po ako. Isa po akong taga-Leyte, Tacloban, Leyte. Ay, Tacloban, Leyte. Tolosa, Leyte. Pero nandito ako namamalagi sa Novaliches, Quezon City. Pero isa akong solid na waray bulubot, waray buwot. Diyan po ako nag-work sa bayan. Saan bayan, Ma'am Rosalinda Lasara? Saan po kayo nag-work sa bayan? Ang bayan? Novaliches? O bayan ng, ano, bayan ng Leyte? So, dun sa Leyte. Roland! Villanueva, hi, sabi ni Kusina in Langga. Thank you so much, guys. Okay. Sir Ronald. Roland, taga saan po ba kayo? Taga saan po kayo? Saan kayong province? Subscribe mo na aking YouTube channel para dumami tayo. Sa mga waray dyan na gusto mag-subscribe sa aking YouTube, guys, ngayon pa lang, dan subscribe. Thank you so much. Thanks for bigyan kitang jacket. I love you. Maraming salamat sa pag-subscribe. Salamat sa napapadaan sa aking ano, sa aking YouTube kasi kahit pa paano ay mayroon na tayong mga viewers na taga ibang lugar. Pero may ngani iya nakikita. Pero mga kita nakikita. Ba't di ka napasyal, Ma'am Rosalinda? Pasyala mo na minsan nga doon tinitindahan tagang ikaw mais. Ay, pag-awod. Pero pares lang itong mga waray, maawod ka pa. Buti ay, ladi rin damo. Buti lang ang hatag. Pero, pwede lang yung panlaga-laga. Mag-sharing ka lang na, ano, subscriber kita sa YouTube.
Masabot naman agad ito. Hindi mo lang, ako si Rosalinda Lasara. Nakikita naman, pero may kita nga rin nakikita. Okay. Oh, agad ako. Low pa. Ano agad? Sako agad. Kuha kang sako, isako mo agad ako. From Taytay Rizal. Oh, malapit lang. Taytay Rizal. Malapit ba Taytay Rizal? Nakasabing Taytay Rizal, di ko pala alam yun. Ay, tingnan ko nga yung ano mo. Parang pamilyar nga yung mukha nito. Oo nga, pamilyar nga yung mukha mo. Nakikita nga kita din. Salamat po sa ano pag di-react na award. Na-award ako. Sawan ni Robert Bagalanon. Sawan ini ni Robert Bagalanon. Ah! So kay Kuya Robert, yung nagbabaka? Ah, yung nagbabaka po. Nagtitinda ba ng baka? Sawan ni Robert. Nagtitinda ba ng baka yun? Sino ba yung Robert? Ay, shoutout sa 3 viewers. Aray ko, nangangawit pa lang kami. Guys, pin lang natin to si ano si Kusina in Langga. Sana yung binaba mo? Kasi pag pinindot ko to, pupunta ko sa kanyang ano. Baka yun. Hindi yun yung followers mo, yung Soulward family. Hindi ba yun? Hindi yun. Okay, bye. Have a nice day. Tapusin mo po muna ang listen pa lang. Okay, sige. Thank you po, Sir Roland Villanueva. Maraming salamat po. Salamat sa iyong pagpasyal sa aking live. Thank you so much. Thank you so much. Ingat lagi sa iyong ano. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless. Bye-bye. Love you. Thank you, Lods. Walang anuman. Kusina in Langga. Magkakilala pala kayo na yan, no? Kasuki Margie. Official. Kasi nakaraan binabanggit yung pangalan mo eh. Ikaw ba yung binabanggit niya sa live niya nun? For viewers, shoutout po. Maraming salamat po sa inyo dyan. Wala na yung sangkay ko ah. Mukhang natulog na yata. Okay, B-Boy, mag-live ka ba? Yan, pag-open ko, ang unang pumasok si Karen tsaka si B-Boy. Ano po pala? Tawa ng tawa. Siguro nakapulot na naman ito ng piso. Kasi ako kanina mga 4:30 naligo. Tapos nakalabas ako mga mag-aalasin ko yata yung 4:50. Nakatulog ako gabi na. 11:30 yata yun. Ilang oras lang ang tulog. Sabi nga 12. 1, 2, 3, 4. Mga 5 hours may get 5. Out muna. Ako, mga kawaray, may gagawin pa ako. Sige po, Ma'am Rosalinda. Thank you so much po. Maraming salamat po. Thank you. Sino ba yung ano? Maraming salamat po. Ingat po kayo. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless. Ma'am Rosalinda Lasara. Salamat po. Ginawa ng outro. Sabog yan. Hindi yan ano. Kaya mga ano, di ba pag isda, mapula ang mata. Ano na? Tawag nun? Ano tawag nun? Yung ano na yung Yung ano to sa hindi na sariwa.
Sige po, ingat po, Ma'am Rosalinda. Thank you so much po. Okay na yung ano. Bilasa. Bilasa. Hindi pa ako bilasa. Palo pa ako ngayon. Palupig ka. Animal ka rin. Kuya Bibo yun? Kuya Bibo. Kalipaw. Kaya po. Kalipaw? Kalipaw. No. Carrot? No. Oh, carrot? No. SLPP. What is that? Elephant. Ano Tagalog ng elephant? Elephant. Te. Elepante. May pante. Elephant. Elepante. Elefante. Salafante. Bilasa. Elephant. Reviewers, shout out po guys. Thank you so much sa lahat ng ating kaibigan dyan. At kahit pa paano, meron na tayong mga organic viewers tulad ni Ma'am Rosalinda, Lasara at si Sir Roland Villanueva. Marami na rin po mga pumapasok sa ating mga koray na mga taga Novaliches, Quezon City na nagsasabi, Sir, taga saan po kayo? The elephant. Hindi ko lang makasikaso, sabi ko sana. Kasi minsan nadadaan lang nila napapadaan lang nakiki. Alam mo naman ang Pilipino, may pagkamaritis. Uy, kilala ko to, nakikita ko to sa bayan Upal to sa bayan, nagtitinda, naman daraya. Oy. No. Don't do that. Don't see bad words. I'm not a mandaraya. I'm mangluloko. Guys, please connect langga. May joke lang, biro lang. Kanina, nakita ko yung binigyan ko nakaraan na binidyo ko. Siguro nakita niya ata na ipinost ko sa Facebook. Nagtitingin siya sama ng tingin sa akin, nakatitig. Parang may balak na naman yata manghingi. Hi, Fari Didi 804. Like that. Thank you so much, my friend. How are you today, my friend? You're eating your food already? Thank you so much. Hindi naman pala ito niya. Namaste! Namaste ba? Fari Didi. From Kazakhstan Kazakhstan. 4 viewers at 5 thumbs up. I love you guys. Thank you so much. I'm fine. Oh, okay. Alright. It's good. That's good. That's good. That's your Kaya fine. mo yung sagot niya. I'm fine. Dapat pag sinabi ka, pag tinanong kang namaste, yun ang sagot, no? I'm fine. Namaste. I'm fine. 5 viewers, guys. Thank you so much. At 5 thumbs up. I love you. Ito, nakatamang higa lang si Mark Jowaray TV kasi pahinga na medyo pagod na very very light. Please join my live now or morning bukas or either tomorrow or now. Please join my live. Okay, I see your live. I join your live. I visit your live. My party Didi. I check your Oh, well, no live. 1 hour? 1 hour na nakalipas Already 1 hour. Namaste. Let's say now. Mawawala ka sa piling mo. Pagkaraoke kaya. Kaya ako makapanay. Wala na. 7 p.m. on live. Tomorrow? Now. It's already 9 p.m. 7 p.m. on live. Okay. Sige. I got it. I visit your live tomorrow. Tomorrow kasi today. What today? PM. It's gabi.
Ano ba yan? Morning? Sino ba yan? Pari Didi. Thank you, Pari Didi. Okay. I visit your, music. I understand this music. No, Mark Jan. For viewers, shout out eh. Yan guys. I sing to you, my friend, all my subscriber in my CPR pala. Wag na nga. Kasi CPR pa pala ako. Sige na, pare Didi. You, you please, dali. Ay, panoorin ko yung mo live mo. I watch your video. Ay, live. Dali. Pare Didi, please, live na. Si Mosh tsaka si Terek. Ay, Black at saka Frog. Pare Didi. Dog. You're already live now? 1 hour na nakalipas mo. Ngayon, dito ako sa live mo. Wala ka naman live. Pastor, I see your face. Oh no, I see your face. Snowy Owl. Snow Leopard. Snowy Owl Part. No. Why? Why no? Why no? Bakit hindi naman makita yung mukha? Naisin mo. I see your live. Bro, your channel is monetized. Yeah, it's my channel is monetized. Lahat ng gusto. Yeah. My channel is monetized. My Pari Bibi. You're a sister or you're a man? Are you woman or man? I don't. Ano ba yun? Guys, please connect Kusina in Langga. Wala na si Kusina in Langga na gano'n na. Tago na. Bro up. Bro up? Babae ba? Babae siya. Okay. Kasi bro, please pray for me, my channel monetization. Okay. Mamamonetize ka rin yan. Gandang gabi, Tita Aw. Kumusta po? Lumabas na ako sa premiere. Nag-live ako. Sige, wala akong ngayon. Wala akong premiere. Kung may premiere ako, magtambay sana ako sa iyo. Pasensya na po, Tita Aw. Salamat, Tita Aw, sa pagpasyal at pagsalamat sa pag-live. Second channel mo, Tita Aw. Yung pag dito. Okay mo ba yung dalawa cellphone mo? Ha? Salamat. No problem. Biboy TV, Tita Aw. Hello po. Guys, papasyalan nyo yung kay Tita Aw yung Ay, Pari Didi. Please connect Tita Aw. Tita Aw, baba mo nga yung main channel mo rito, Tita Aw. Pakibaba. Is naka-charge
City. Swimming. Okay. Kita please ano mo muna, ibaba mo naman dito yung main channel mo, pin natin. Padikit ko lang kay Pare Didi. It's 04. VTV, how are you? Ay, Boy, tinatanong ka. Kay viewers at 5,000 shoutout po. Kasi dito ay super supportive at malaki ang ano niyan. Malaki ang ano na nagtitao yung ang tawag ngayon eh? Ha? Hindi, yung ano, yung pinupuntahan nilang kubo. Farm. Farm ba? Ay, kubo. Kasi napapanood ko si Tita sa mga ano niya, mga update niya sa ano. Nagtatanim man siya, naglilinis sa kanyang paligid ng kanyang kubo. I'm good, Pare Didi. How about you? I'm also good, Biboy TV. Yeah, that's good. That's good, guys. Goods to goods. Goods all right, baby. Oh no, it's already 46 minutes. I have 6 likes and 3 views. Oh, 3 viewers. Oh no, it's my ano, joke na. Yan yung talaga pag gabi wala tayong viewers kasi lahat tayo siyempre nagla-live. Maswerte na lang tayo mga Koray na mayroon tayong mga ibang ano, ibang tawag nito, ibang organic viewers na napapasyal sa ating live at kilala tayo. Ayan, hindi na ba na natitawa? Ba't nawala? Ang aking ano? Mukha. Ba't nawala? Ang aking ano? Mukha. Shit. Nawala. Na-off cam. Ngay. Guys, please ano, please connect. Pare Didi, please connect ano, Tita Aw. Nawala tuloy yung mukha ko. Ano nangyari yan? Meron ganito mamay na. Ba? Ilalagay sa kaya. Saan? Body cam? Folder ah. Magkano? Te? Folder lang yan. Cellphone. Pare Didi, please connect ano, Tita Aw. Please. Pare Didi. Nawala yung ano ko. Hide what? Ang tanggal. Na-hide ko na naman. Ano ba yun? Sorry bro, please speak English. I really don't understand your language. I'm sorry, ano, pare Didi, it's my English is a little bit. 1 hour lang tayo guys, mag-out na ako. Nag-off ang aking cam. Na-off guys. Pasar let's pasar way.
Napindot ko lang. Ano natin? Wala na yun. Tita Aus! Hello. 1 hour lang tayo guys. Dito lang tayo kay White World. Thank you so much guys. Okay. Pari Didi, thank you so much for visiting. Disconnect nyo na kapin. Thank you guys. Tulog na din ako maaga. Sige po, tita, mamaya matulog na. Pagod ako. Ang nagtitinda. Pagod maghapon. Init. Tapos biglang ulan. Nakit na ulo ko eh. Pagod eh. Pagod ang person. Sige po, tita, tulog na po. Mamaya mag-end na rin po. Hi CGRS. Hi Brad, musta? Okay naman. CGRS. Salamat sa iyo. Thank you so much my friend. Sakit sa ulo pag matagal titig sa city. Oo nga po. Lalo pag bawasan niyo po ang brightness. May salamin naman po kayo lagi. Tama lang yun para hindi mano yung mata. Musta trabaho mo dyan? Ayun, paano naman kung CGRS ay meron naman tayo na edit. Maliit lang. Hirap lang kasi Lunes na naman bukas. Naupuan ko siya ang aking camera nakakayos. Bukas ay Lunes. Tumal na naman, tumal din na naman. Kaya tsaga-tsaga lang. Ikaw, kumusta ka dyan sa ibang bansa? Ibang bansa ka diba? Ito, nagtatrabaho naman sa police station. Police station? Anong ginagawa sa police station? Anong trabaho mo dyan? Isa ka bang police? O ano? Anong trabaho mo dyan sa police station? Saan ba yan? Sa ibang bansa ka diba? CGRS? Police? Oh, police? Oh, sir, kumusta sir? Police pala sir. Sorry. Police pala kayo? Oh no, it's like, may police pala tayong, Hi Mr. Kabars TV. Shout out sa'yo. Kumusta? Please connect each other guys from Tita Au nakapin. Please connect po. Mr. Kabars TV. Dikitan mo yan si Tita Au ay napakasolid. Pag dumikit ka niyan, pag nag-vlog ka, pintahan ka niyan. Sir CJs, thank you sir. Thank you so much sir. Inaantok na. Tulog na kayo sir. Para kayong pulis. Tulog lang ko yung nyo, yung profile nyo. Para wala naman po kayo upload. Hindi kayo nag-upload. Saan ba kayo sir? Nasa ibang bansa po ba kayo sir? Sir Aris? Nasa ibang bansa po ba kayo? Okay na. Ano ba yun? Okay na yun po. Ang gagawin? Ready 5% lang. Pindutin mo lang yung
Kanina po ako umaga dito. Saan po ba kayo? Nasaan po ba kayo? Nasa ibang bansa o dito sa Pilipinas? Nasa Hong Kong. Kala ko nasa ano kayo sa Pilipinas. Maganda siguro sahod dyan, sir, no? Sir Aris. Maganda siguro sahod ko dyan sa Hong Kong. Thank you so much, sir. So, parang pangatlong beses na ata kayo nakapasok sa aking live. Ngayon na-off kang na-hide. Kasi yun. Hindi ko may balik. Ito siya siya raw. YouTube channel ko. Sige na ko yun. Aga ako nagtatrabaho dito. Ayos. Yan ba yan? Good job, sir. Para may bonus. Maganda sahod ba dyan? Ang mga police. Spider! Nahirapan na ako tapos wala akong tulog. Kaya rin. Ang hirap pag pinapuyat natin katawan. Lalo tayo wala nagiging lakas sa mga gawa. Ay, isang kaibigan yung wala yung ano ko. Camp yung tape, nakakainis. Na-hide ko. Hindi ko magbalik. Hindi ko alam kung ano paano ibalik. Hindi mo tuloy makita yung mukha ko pag mumukha ko. Nag-pin lang ako kay Tita O na wala na. Open cam ka. Ay doon para makita yung kagwapuhan mo. Yun nga po na ano ko nga po na off cam. Hindi ko alam na may balik. Hindi ko naman balik eh. Oh, hindi naman balik. Hindi ko alam kung anong pipindutin ko rito. Hindi ko nga pindutin mo yung picture mo. Pinindot ko na nga, ayaw nga eh. Oh, yan, pinindot ko na yung picture. Pinindot ko na yung picture ko, ayaw eh. Meron nga dito nakalagay. Hide. Ayaw nga ni. Ayaw nga ni. Ano ba yan, nak? Sa gilid, idol. May makikita kang dyan na. Oo nga po, pinindot ko. May makikita kang dyan na. O, tingnan mo. Wala nga ni. Hindi ko maano. Yan dyan, meron yan dyan. Ayan o. Yan sa akin. Wala nga ni. Meron dyan.
Out muna ako, guys. Ano ako. Balik ako, balik.